Naghahanap ka ba ng gala ngayong weekend? Yung malapit lang sa Metro Manila, nature trip, at budget-friendly? Abay tara na at bitbitin ng barkada dito sa Bitbit River. Ang Bitbit River ay isa sa pinagmamalaking tourist attraction ng Norzagaray, Bulacan, na may approximately 13 kilometers long. Wow! Mahaba itong ilog, kaya pwede kayong pumili ng spot na hindi masyadong matao. May mga cottages din for rent, from 200 to 300 pesos. Parking, meron din. Kaya pwede kayong magbaon ng mga iihawin at kakainin kapag napagod na mag-swimming. Yummy! Napakalinaw nga ng tubig dito at may mga isda ka din makikita. Sobrang refreshing, lalo na ngayon tag-init. Kaya isama na ito sa inyong checklist at pagbitbit ng kasama dito sa Bitbit River. Follow for more!